Reminder sa mga motorista, meron hanggang 1 peso and 65 centavos na rollback sa petrolyo ngayong araw. At para mapamura pa yan, ang plano raw ni Pangulong Bongbong Marcos, bumili na rin ng krudo sa Russia. Kasabay niyan, sinabi rin ni PBBM na wala nang tinatawag na retail tokhang sa ilalim ng kanyang administrasyon. Magbabalita si Maricel Halili. Um, his people went too far sometimes. Yan ang pag-ami ni Pangulong Bongbong Marcos sa Associated Press bago siya umuwi mula sa Amerika. Patungkol yan sa pinatupad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na War on Drugs nung nakaraang administrasyon. Kung si PBBM daw ang tatanungin, mas importante raw sa kanya na mag-focus sa paglalambat sa talagang malalaking source ng droga. At hindi yung paisa-isang daan lang ang kinikita sa droga linggo-linggo. Yan na raw ang tinatarget ng kanyang pamahalaan ngayon. Uh, but now we've gone after them, and there uh, are many many ins instances where we can show that those who have been found guilty, have been, the, the, those who have been convicted, have been uh, detained, are, are now in are now in jail. Gayun man, nanindigan si PBBM na hindi ro ulit sasali ang Pilipinas sa International Criminal Court. giit niya hindi man daw perpekto ang hudikatura ng Pilipinas ito pa rin daw ang nakasasakop sa mga kaso ng bansa I do not understand why we need an outside uh, adjudicator to tell us uh, how to investigate who to investigate how to go about it we have our own system and it's functioning uh, so...

Bukod sa krudo, plano na rin daw niyang makipagnegosasyon sa Russia para makabili ng langis at fertilizer. Ayon sa Pangulo, kailangan ng mag-diversify at hindi na dapat maging kampante ang bansa sa mga tradisyonal o nakasanayan ng pinagkukunan ng resources. Obvious daw sa humihinang piso at sa halos hindi na mapakalmang mga presyo ang pangangailangang ito. Alam naman daw ng Pangulo ang ipinapataw na sanksyon sa Russia ng Amerika dahil sa pag-atake nito sa Ukraine. Pero sabi ng Pangulo, mas prioridad daw niya ang kapakanan ng bansa. The political side of it has been of course a little tricky. But nonetheless, uh, the national interest comes first. Sa ngayon, isa ang China sa mga patuloy pa rin nakikipag-trade sa Russia sa kabila ng sanctions na ipinataw dito. At malalaking discounts daw ang nakukuha ng China dyan. Para sa 1PH, Maricel Halili, News 5.